Magandang araw mga boss, welcome back sa aking YouTube channel. At ngayon, maglalagay tayo ng battery solution sa ating maintenance battery, Yusan. At yun lang, simulan na natin. Nga pala mga boss, ang pinakailangan natin dito ay ito syempre, ang battery solution natin. At ito mga boss, syringe. Yan. 10mm mga boss, okay na yan. Malaki na yan mga boss. So ayun mga boss, bubuksan natin, no? Konting ingat lang tayo dito mga boss kasi makatito pag natalsikan tayo nito. Kung maglalagay tayo mga boss, iisa-isahin natin yan mga boss, ano? Hindi yan yung kapag nilagyan mo dito, pantay na yan. Iisa-isahin natin yan. Unti-unti lang mga boss, ano? Para hindi tumapon. To the music with exclusive mix by DJ RR. Ayos na mga boss. At yun lang mga boss, ano? Maraming salamat sa panonood. Kung bago ka pa lang sa aking channel, subscribe ka na. At click mo na rin yung bell button para updated ka sa mga video gagawin natin. At yun lang mga boss. Peace.